Hello mga besties! Welcome back to my channel. Ayan, so panibagong araw, panibagong video at panibago na naman tayo ng pag-uusapan ngayon. So, balik online selling muna ang topic natin ngayon since matagal-tagal na rin akong hindi nag-upload tungkol sa online selling. Ayan, so simulan na natin. Ayan, so unang-una sa ating listahan is about sa shipping fee. Ayan, lalong-lalo na kapag nagsisimula ka pa lang ng online selling, baka magtanong kayo, bakit sa shipping fee? Ayan, kasi bestie, tandaan ninyo na kapag online selling tayo, kapag nagbibenta tayo online, hindi maiiwasan bestie na meron at meron talagang bibili sa atin from Luzon or taga Visayas or Mindanao, ganyan. So, ang gagawin natin is ipapadala natin sa ating courier. So now, bakit common na nagiging sanhi ito ng ating pagkalugi? Kasi tandaan nyo, bestie, na meron tayong iba't ibang courier. At yung courier na yon ay iba-iba rin yung shipping rate na ibinibigay nila. Bibigyan ko kayo, bestie, ng mga instances na maaaring shipping fee ang ikalugi ninyo sa inyong online business. Kasi for example, may umorder sa inyo from Metro Manila o sa Mindanao, sa Leyte, saang parte pa ng Pilipinas yan. Oo. Tapos, magtanong sila magkano ang shipping fee. Yan. So, since nakita ninyo ngayon sa banner, for example, ng J&T na ang shipping fee from Metro Manila is 100 pesos, o ayun ang sasabihin ninyo sa buyer ninyo. At ito na nga, nagpadala na sa inyo si buyer. Oo, kasi 100 pesos ang shipping fee, tapos ang kanyang item. Ngayon, pumunta kayo sa J&T branch. Tapos, nung kiluhin, lagpas ng 100 ang inyong shipping fee o yung rate. So, ngayon, ang mangyayari ngayon is kayo ang magtatapal doon sa sumobra na weight. Ayan. So, lugi na kayo doon, bestie. So, make sure, bestie, na tama ang timbang ninyo para lang sa ganun is accurate na shipping fee or shipping rate ang masasabi natin sa buyer. Ayan. Tsaka pangalawang instances, bestie. Oo, pero shipping fee pa rin ang pinag-uusapan natin dito, ha. For example, yung courier na LBC, JRS, kung ano-ano pa yan. Iba-iba kasi, bestie, minsan hindi na depende sa weight ng item yung shipping rates. Minsan sa pouch, sa laki ng pouch, sa small pouch man yan, sa medium na pouch, or sa large pouch. Yung pouch, bestie, is ito yung plastic na paglalagyan ng inyong item, ha. Minsan, kung ano lang yung kalaki yung pouch, kung magkakasya doon yung item na ipapadala mo, ganun lang yung babayaran mo. Walang nasabing timbang, ganyan-ganyan. At kung malaki naman yung item mo, bestie, ilalagay mo sa box. So, iba ng shipping fee na naman yon o ibang rate na naman yon. Kaya kapag bago ka pa lang sa online selling, tip ko sa'yo, bestie, na alamin mo talaga yung accurate na shipping fee or kung by pouch ba sila, kung by weight, ganyan. Para maiwasan natin yung pagkalugi sa ating online selling. Oo. At ibang senaryo naman, bestie. Ayan. So, kung makakita kayo ng mga promo sa, for example, J&T, nung nakaraan lang kasi January is nagkaroon sila ng promo. Ayan. Tapos, baka may nakasulat doon na shipping fee minimum 60 pesos, ganyan-ganyan. O tapos, ito na. Nagtanong na si buyer, ma'am, magkano yung shipping rate sa ganitong lugar, ganyan-ganyan. Tapos sinabi mo, 60 pesos ma'am. Oo, isang item lang naman na binibili ni ma'am. Kaya 60 pesos. Ayan. So sinabi mo na sa buyer mo na 60 pesos. So ito naman si buyer nagpadala sa inyo ng kanyang shipping fee at saka yung bayad. Ganyan. Tapos ang mangyayari ngayon, pumunta ka na sa branch nila. Tapos hindi mo pala binasa ang kanilang banner na 60 pesos small pouch. Pero ang nangyari, bestie, is medium pouch or large pouch yung gamit ninyo sa item na yon. So, yun. Ganon din yung isang scenario na magdadagdag ulit kayo ng shipping fee, ganyan. Sa ganong scenario, lugi ka na doon. Oo, kasi own experience nangyari talaga yun sa akin, bestie. At sa pangalawa naman tayo, bestie, na dapat tayo maging aware. Ito yung kailangan nating picturean talaga, yung mga item na ipapadala natin sa ating mga customer. Bakit, bestie? Siguro, na-experience nyo rin to, or ilan sa inyo is na-experience na rin to, na pagkapadala ninyo, dumating yung item nyo doon sa buyer ninyo, tapos sasabihin naman, bakit kulang? Bakit isa lang ito? Di ba dalawa yung binibili ko? Ganyan. Ewan ko kung naka-experience na kayo ng ganon. Pero so far sa akin, wala pa naman. Pero i-share ko na lang din sa inyo
Oo. Kailangan nating picturean, Bessie, before nating ipadala. Ipapadala muna natin yung picture doon sa ating buyer. May picture tayo, Bessie. Masasabi natin sa kanila na, ma'am, ito yung picture, di ba, pinadala ko sa'yo, dalawa yung item mo, ganitong kulay, ganitong size. Wala silang marireason out doon, Bessie. Kasi kung nagkataon na wala kayong picture, tapos nagreklamo sa'yo ang buyer ninyo, ang mangyayari, Bessie, is ibabalik ninyo ang binayad nila. So, ikalulugi mo ulit yon. Oo. So, ang next naman natin, Bessie, na scenario is about sa COD. Ano ba ang tinatawag, Bessie, na COD? COD is cash on delivery. Ibig sabihin, Bessie, magbabayad lang ang inyong buyer once na i-deliver na sa kanya ang kanyang order. Now, bakit risky ang COD? Kasi, Bessie, tayo muna ang magbabayad ng shipping fee kapag COD. So, ang risk doon, Bessie, is once na hindi tanggapin or ni-receive ng inyong buyer ang item. Oo, minsan wala sa kanila, ganyan. Tapos, minsan hindi na magpapakita, tinachat ninyo, tinetext ninyo, tinatawagan ninyo, hindi sumasagot. So, ang mangyayari ngayon is ibabalik sa inyo ang item na wala ka ng benta, nagbayad ka pa ng shipping fee, lugi ka pa. Ayan. So, careful din tayo kapag nagko-confirm ng mga orders, lalo na kapag hindi natin kilala. Tapos, isi-COD kasi kailangan talaga sure buyer talaga. Oo, kasi mahirap na. Oo, lalo na kapag ang buyer nyo is sa malayong lugar. Sabihin natin sa Mindanao or sa Luzon, ganyan-ganyan. At ang item na binibenta nyo is mabigat. Oo. So, malaki-laking shipping fee ang babayaran natin doon, tapos hindi tatanggapin. Ayan. So, sabihin na lang natin is 500 yung shipping fee kasi nga malaki yung item na binibili. Ganyan, mabigat, babasagin. Tapos, pagdating doon, hindi tinanggap, wala. Babay 500. So, ayun, para maiwasan din natin ang ating pagkalugi sa COD, make sure na sure buyer talaga ang bibili sa inyo. So, hanggang dito na lang, Bessie, ang ating mga tips para maiwasan ng pagkalugi nating mga online sellers. Ayan. At sana nagustuhan nyo, Bessie, ang ating video for today. And please don't forget to like this video and hit the notification bell para lagi kayong ma-update sa aming mga uploads. Ayan, Beshies! Bye!